Good morning mga ma'am! Hello sa inyong lahat. So, punta tayo ngayon kina Mama Sita kasi mag-usap kami kung anong lulutuin para sa Noche Buena. So, sabi ko magbigay ako kahit isang putahe. Then, diretso na ako ng palengke para bukas hindi rin ako masyado makipagsiksikan sa palengke kasi for sure, ngayon pa lang marami ng namamalengke, naghahabol para sa mga ihahanda para bukas. Andito na si Mother. Mars! Happy New Year! Pwede ba makautang ako ng... Delta ba, Delta? Yaman ng Mars ko, bagong ribbon na! Hoy, katas okay, ng... Ano yan? Performance. Naamoy chicken? Grabe yung buhok. Naamoy chicken? Agoy. Gamay rahan, magpalit pa ko niya. Nga nila na bilhin. Dahil liig. Ah? Ayun, magliig, uy. Ah. Ano ko ng chicken ba? Kasi mag-fried chicken ako bukas. Pila kilo? Mamaya pa man ko. Grabe! Mahal kayo, no? Ewan ko, magkano ba? Ay, aga! Pila nga! 20 nga. Ay, grabe, no? Oh, nagmahal na talaga. Sige, kahit ano lang. Sa 50 nga, sa iba yung oo. ano. Kahit tatlong kilo. Hindi, tatlong buo. Ah, buoy mo. O, tapos ipa-chop na ha, pang fried chicken ba? Oo. Tapos, pag sinap mo siya, yung isang buo, di ba, dapat 80 pieces. 80 pieces. Ha, tulo ha? Ah, tatlong buo? Buo, oh. Okay. 220. Oh, 220. Magbigay mo na ako 600. Kasi napay kulang. Makulangin ka pa. Naamoy breadings? Tasty boy. Ayaw niyan, uy. At crispy fry mo ha? Kapila ka ba? Mga... Marami kasi yan eh. Dagdagan ko mamaya pag bibili Oh, ako. ayan oh. Wag yung spicy ha, original. Original naman. Ayan oh. Kahit mga 5 kaperaso, ha. 150 na siya. Punta na si Mama Sita kasi busy siya ngayon. Ah, sila Mother. Mother, Father. Happy New Year. Ang dami mo naman labahan. Oh, ano ba? Wow, ano meron? Ha? Karne. Nagko-computer na kayo. Budget ng 10,000. Kumuha na ako. Ako na yung manok. Ano? Wala na budget ang manok. Nasa akin na nga. Sinang-nang. Baba. Happy New Year! Happy New Year! Ayan, good job. Nagkuha na ako kay Maring ng manok. Sabi ko, yun na lang ko. Share ko ulam. Tapos, ano ba iluluto mo? Pasaya na, 5 kilo, tsaka karne na pulo. Yun lang. Bisaya lang ang pagkaluto. Adobo lang. Okay Huwag naman. na yun ito, mga buttercup, mga Sprite. Suka lang, tsaka tuyo. Kanang Pinoy na Pinoy na luto. Wala yung Pinoy na luto! Okay naman. Oh. Oh. wala yung kunukuan. Wala yung mga daghan kayo ingredients. Lamas-lamas. Pwede naman. Kasi 5 pista. Ha? Tayo naman lang. Birthday ko? Hindi ko man birthday. Wala. Ito nga, kausapin ko pa si Lolot. Ano magkausapin natin? Eh, kanang ano ba yung sa motor? Nga. Bakit hindi ka nagsabi kagabi? Nga naman. Tapos, Siyempre nag-iisip pa, kaya, ano ba pinag-isipan mo? kung kakayanin ng budget. Magsabi ka na, para hindi makuha ni Bimbo kasi kunin ni Bimbo eh. Ay, kukunin. Ibigay niya kay Duna at kay Gidilo. O kung gusto mo bago, magkuha tayo. Ayoko Bakit? Ayoko nga ng utang. Ayoko ng utang. O, cash be, 20. Ha? Yun lang. 20 na lang. Wala akong 20 may. O, yung utang ng Japon. Oo, pero hindi naman ganun kalaki yung ano. Sige ma, makikiusap naman ako ma. Tapos syempre kailangan i-upload muna natin to para makita natin yung income. Para makapamili. Oo. O, Hanggang 20. Wala naman siyang sira. wala naman. Bago yung tulit. Yung ano lang, may liquid. Pero wala naman. Okay naman siya. Parang, wala naman. Pagbalik ko na lang sa ano ma. Pag, Upo ka dyan. Mag-usap na kayo. Ano yan? Kayo na lang Bimbo pag-usap. Upo ka dyan. kukunin niya rin ba?
Hindi, kagabi na to. Sabi niya, siya na lang Kasi daw. para may service. Oo, pero may service naman sila ni Kuan dito. Lingling, yung motor ng Lingling. Gusto ko rin sana maka para meron ako bang ano. O, gani, di ba? Panlakad-lakad namin. Ba, meron na. Siyempre, minsan nakakaya ba? Kaulaw ba namang hiram tapos, Oo, di ba? yun na lang. Gusto ka kayo ni Bimbo? Ako niya. Oo, hindi, wala pa siguro. Sino? Hindi mo, kung nila magkuha din. Sige na! Pa. Sige na, tingnan mo yung motor ni Ikay. Kaya Kuha na lang tayo ng bago. Kasi- 6,000 ang daan. Sige, tignan mo, magda-down 6,000 tapos may 6,000 ang monthly akong, tapos may monthly akong iisipin. Unlike kapag meron akong, yun na yun, yung 20, yun na yung, magbayad ako sa 10, tapos sa susunod, 5,000, yun tapos na. Yun na, tapos na. O sige, para silang Bimbo na lang ang magkuha ng bago. Diba? Kaya may income naman sila monthly, diba? Sige, Oo. usap na kayo. Ano na lang. Kasi 6,000 monthly, tapos ilang years? Sige, 1 year. 1 year? Oo, 1 year lang. 6,000. Tingnan mo yung motor ni Ikay. Kasi 1 year lang. Oo, madali lang mabaya, di ba? Kaysa iba 3 years ang payments. 6,000. Parang okay yata yun. Kaysa imuwi, ginoo ko, may savings ka naman araw-araw sa tindahan mo. Oo nga. Bago pa, di ba? Kaysa luma na. Hindi Yun naman. na lang. Kasi, ano naman yan, okay naman yung makina, di ba? Sabi mo. Oo. Diba, hindi natin alam kung sa pagmatagalan. Ipa-check ba? Para ma-sure natin. Pero okay na yun sa Oo, 15. Okay na sa 15. 20. Sabi ko sa'yo, 25, 30, diba 30 to 25? O, 20 na lang. 15? Ano ba yan? Nagulat siya sa tawad ko, no? Patay insect Sige, yan. sige. Ano ko? Ano ko ba yung budget? Para, kasi malaking tulong din yung sa ano ko kasi. Oo. Kung magbayad ka ng 10K ngayon, at saka Yun ang i-down mo. yung i-down ko sa kay Bimbo, sa kay Dona. Ay, na bagong motor. Para bago. Diba? Mm, Yun na lang. sa bagay. Pili ka kung ikaw ang magbago or sila. Sige. Sige, isipan mo mabuti. Isip muna tayo maigi. Kasi mahirap yung basta-basta mag-desisyon ba? No? 1 year lang. Oo. Diba ba, may savings ka sa tindahan? Yun yung pambayad. No? Oo. May bago pa. Diba? Dala diretso. Kung may kumikir kami kagapon, gusto namin utangon. Pero wala man kami kumikir. Kas na lang. Mahirap kasi ako. Saan ba? Sa Taguluan. Pero sa ganyan... Sa Taguluan. Sa ganyan nga motor. Ba't ay mo sa Bilya? Sa Bidya, wala ba silang ganyan nga motor? Kita mo motor ni Ikay? Gusto na ikay ganyan din. Kami ang gusto. Okay. Oo. Mas tsada kasi Kaya mas ganyan. cute ba? Oo. Tsaka hindi siya mahirap Oo, kung dahil ano. Wala pa na dito. Kahit isa, wala pa. Kami lang. Ay, yung picture. Tanaw ng picture. Tanda ko na sa labas, oh. Nakuha mo na ba? Oo, Agoy! Agoy. Wala na. Tingnan mo dyan. So meron na pala. Jesus! Hindi ko- Dala namin agad kasi. Cash mo nabili? Oo. Pila? 60? 60,000? Oo. Bili ka? Di ba? 60,000? Yes. Wala para dito. Sa Balingasag, kaso dalawa. Sold out na. 60,000? Ito, cash. Oo. Cash. Oo. Grabe. Kaya mo na. Mubo ba ya? Oo. Tingnan mo. Na. Testing na. Ay, parang ang taas, mother. Hindi. Hindi sa height ko ba? Ang taas. Hindi ah. Tsaka maganda nga siya. Automatic. Automatic siya. Para kaya puntang Ikay. Automatic. Pero sa akin, ano to mo? Ha? Nung nakatingkayad ako kasi. Kasi ng tanawa. Pakita mo legs ko. Ipakita
kita sa video ang legs ko ba? Oh. Mag-short ka na nga. Oh, di ba? Oo. Pero maganda siya, ma. Oo, maganda nga. Wala pa na dito. Wala pang nakita ko na dito. Baka pwedeng mas mababa. May black dyan pero naubos na. Baka pwede siya mas babaan. Wala naman siguro. Ay, yung maliit niyo kayong Oo ano. nga, 60,000. Ligid niya, 62 yan. Pero kasya na naman 60. Oh, kaya mas nakamura. Ganda. Di ba? Oo nga, ganda nga, ma. Tsada kayo. Kaya lang, hindi talaga abot ng legs ko. Dito ako babagsak. Ganun-ganun ko. Uy, ginoo. Mag-short ka naman. Di pa ka magsayal. Hindi, kahit naka-short ako, ma. Oh. Ayan ang issue ko, uba. Yung legs ko hindi abot. Marwag na, bigla ako na out of balance. Na, Yes. walang na ako bigla. Uy, tsada ang ganda. 60? Ganda, no? Ang cute. Oh, 15 ano? na lang. Ayoko talaga na may utang, natatakot ako talaga. Oh, di ba? Oh, pero okay yun sa akin, kasi yun sakto na bakit ako Kaya ito po yun mga moms, yung hinihiram ko rin kay... Yeah, maganda kasi ito sa akin. Saktong-sakto yung sa height ko. Para may nagagamit po ako sa ano ko ba, sa pamamalengke, sakto. Ito na lang, mother. Ito na lang. I-chat ko si Bimbo. O, para... Ang ganda, ha? Kuha ka ng bago. Hindi niya makaligo. Akong bahala. Pautangin mo ako pa? Wala akong bahala. Magaya naman ito eh. Ganda niyo. Hindi niya matugkad, love. Hindi niya maglisod siya. Tsaka hindi abot ng legs ko pa. Hindi niya maabot ba? Hindi abot eh. Sa akin. Abot yung Na. kami. Rider. Oh, 'di ba? Hindi kasi ang ano ko diyan kapag mag-ano ba, yung titing kayad. Oo, maiksi ang legs ko. Mabakuan di mata. Pero maliit ang gulong niya ha. Tsaka maganda kasi makapal. Wow, ganda ng regalo ni ano ha, ni Kara. Hindi pa ako binigyan ng regalo. Wala ka pa? Baka mo ano lang muna makina. Sada bang sino? Ang ganda mo. Tsaka automatic siya pala, no? Automatic. Mukha lang siyang may clutch. Mukha siya may clutch. Mm-mm. May clutch pero automatic pala. Ganda. Walang stock perminti sa ano. Hindi. Fairness. Big times, Karamay. Yan kay ko.